Gandang umaga mga bata! Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang 4 na letrang kinabibilangan ng tatlong patinig gaya ng A, E, at I. Handa na ba kayo? Ngi, Si, ngisi, ngo, so, nguso, ngi, ti, ngiti, be, so, beso, pi, so, piso, li, so, liso, la, so, laso, ba, so, baso, pa, so, paso, li, to, lito, li, no, lino, no, li, noli, su, hi, suhi, so, li, soli, ke, so, queso, si, pa, sipa, si, ra, sira, si, ma, sima, se, ra,
Sera. Ka. Mi. Kami. Ka. Ki. Kaki. La. Ki. Laki. La. Pi. Lapi. Mga batang nag-uumpisa pa lang magbasa, mangyari po lamang mag-search sa Facebook ng IVFC Early Learners Info Page at mag-inquire upang di mahuli. Join na! Mahal kong mga magulang at kababayan, kapansin-pansin ang pagbagsak ng kalidad ng edukasyon ngayon na mas lalong pinalala ng mahabang pandemya. Huwag nating hayaang lumala pa ito, bagkus tulungan natin ang gobyerno upang matugunan ang kakulangang ito. Sino ba ang makikinabang sa bandang huli? Kundi ang ating mga kabataang maiiwan pagdating ng araw. Makisali! Isang libreng serbisyo mula sa iVolunteer for Filipino Children upang mas lalo silang masanay sa pagbabasa. Come and join us! Those interested parents, groups, or teachers, you may search the Facebook with the IVFC Early Learners Info page. Please join us.